Yung cobra. Putulin pa yan, hindi na. Putulan natin. Halaka. Natin, i-check natin. Pagka may tree na, oh. Yan, Ay, oo nga. Meron nga. Pati, very big ang leaf. Hi guys! Nandito tayo para sa propagation. Pero before that, iayos ko muna yung mga halaman doon sa pagpapropagata natin. Ito ay nakuha ko sa ilalim ng estante doon. Ayan, ang dami ng roots. Grabe, oh. Punta tayo doon, guys. Let's go. Let's go. Ito na po. Diyos ko. Nalaglag yung Nagkalaglagan, guys, kasi maliit itong table. Ayan. Yan ang mga ipopropagate natin. Tingnan nyo yan, guys. Ang dami kasing roots. Ayusin natin. Kawawa naman siya, oh. Kawawa. Tumba-tumba siya doon sa ilalim ng estante. So ayusin natin, guys. Ang ganda pa naman itong sumastatum na ito. Oh, ang daming mapapropagate. Kaya bigyan natin ng chance silang lumaki at tumami. Kaya ipropagate natin. Sa ilalim ng patungan ng mga halaman ng ito, oh. Ang haba. Look at that. Oh, ang daming ugat, kaya i-propagate natin. Ano naman yan? Ala, laki, oh. Laki ng dala niya. Isa pang Monstera Deliciosa, guys. Ayan, i-propagate din natin. Ang daming roots. Grabe. You know. Ayan. Ang gulo na. Pupunta sa mata ko. Ang laki ng dahon ng ibinaba niya. Ito yung isa, oh, yung binaba ko kanina. Oh, di ba sabi ko always na kailangan nating laanan ng oras. Sabi ko, kailan pa? Kailan pa kailangan na tayo ng ating mga tanim. Kita nyo ang ugat niya? Ang dami, no? Oh, ang hahaba. Kaya sabi ko, ay ano ba yan? Ang haba, oh. Grabe na. Ang dami, oh. You see that? Kailangan nang i-propagate natin. And then, very big ang leaf. Oh. Oh my God. Siguro may 1 meter ang length nito. Ang laki. Grabe. Ang lalaki ng mga dahon, guys. Nakakatuwa. Okay. I-propagate natin yan. So, let's go. Bigat nito, eh. Oh, ito yung tae ng maka. Ayan, oh, tae ng maka. Pero, tae ng baka, guys. Pero, hindi ko lalagyan yung mga philodendron at anthuriums at yung mga delikadong tanim. Ay, Jesus Maria. Ang bigat niya na. Halaka. Yung cobra. Yung anthurium na cardboard yun. Cardboard na cobra. Yan, kasi nag-usap kami na dito na nilagay yung mga anthuriums na iba para man lumuag-luag sila doon. Pero usok, ang laki. Tumayo ka nga dyan at i-compare natin ang laki niya. Ang laki, no? Ala, laki. Parang sayang putulin, eh. Ang laki. Putulin sayang, eh. Hindi, dahil tutubo naman ang bagong ganyan. Huwag ka masayang. Padamihin natin. Ang lalaki ng ugat, kawawa naman. Ayan, guys. Puro cardboard na dito. Unti-unti maayos na natin yung natin, mga tanim. Kasi matagal nang hindi nagalaw itong mga ito. Nakakaawa na. Nag-brown na pati yung mga dahon, oh. Ito yung anong tawag dito? Nakalimutan ko na pati yung mga tawag-tawag. Mga pangalan nila. Ayan yung cobra. At ito cobra din to, eh. Oh, ito yung twist. Ito yung cobra. Cobra ang mga ito na cardboard, guys. Ayan, oh. I-propagate natin yung iba kasi marami na sila na mga roots. Tapos ito, look at that. Dumami na rin ito. Ang dami pa dun sa garden. Oh, yung mga rainforest natin na malalaki. Ang lalaki na, guys. Oh, kita mo yung mga cardboard na yan. Oh, kita mo. So, mag-propagate na tayo. Ayan, umpisahan na natin. At huwag mo akong iwan. Okay, ayan ako. Ha? Mirabilis muna. Mirabilis. Ayan.
Yan si Mirabilis. Hindi Mirabilis. Mirabilis. Yan. Mirabilis. This is a philodendron plant, a rare, very rare plant. Ang sabi nga doon sa Google, ito yung the rarest in the world. So ito, Mirabilis. Tama naman ang news, marami kaming ganito dito sa Bohol. Ayan. At ngayon, hinihanda ko ay siyempre yung knife, pag gusto nating magputol, or yung merong cutter, meron akong, ayan. Tapos meron akong pangdakot yung ano. And then the parts. I-prepare natin yung parts. Tapos I have here the fertilizer. Ayan. Ayan. Ang ganda guys. Ang ganda. Sobra. Teka, i-close up ito. Oh, ayan. Pinutol niya guys. Ang ganda no. Putulin pa yan, hindi na. Putulan natin. Ganun na lang natin para magapang pa siya. Gagapang. Hayaan mo lang siya. Para maka-produce siya ulit ng ganito. Oo. Yung Cerchestis mirabilis, naturingang rarest philodendron in the world. Ay, hindi ko alam. Kaya ngayon ay padamihin natin kasi tingnan nyo naman. Nagsanga-sanga na at may roots siya. Ayan, padamihin natin yan. Tapos ito din, napabayaan guys. Tingnan nyo naman, very long na ang kanyang roots. Oh, so long. Oh, how many meters na yan. At ito ay, yan, padamihin din natin yan. At ito, at tabapoense ito guys, philodendron na similar sa Bilitea. Pagkakamalan mong Bilitea, dahil sa kanyang shape, no? Pero, ma-notice mo siya, ang difference nila is that, yung meron siyang velvety na burgundy backleaf. Yan, burgundy backleaf. At ang ganda ng kulay. Ganyan. Ngayon, nakita natin na marami ng roots, kaya padamihin din natin yan. Oh, di ba? Ang dami dito guys, mapapadami. Ngayon, ito namang ibinaba ni Edgar na Monstera deliciosa, ay nasasayang siya dahil malaki na. Ayaw daw niyang masira yung view niya. So, yung beauty niya ay grabe, ang ganda, hindi matatawaran. Ang ganda ni Monstera deliciosa. Kaya hindi na muna natin tutuloy. Pero meron yung isa dito na pwede natin na i-propagate. Ito, ayan. Ito, maliit-liit pa. So, pwede ito. Kasi yung, nakita nyo naman, ang roots, grabe. Umapang to sa lupa, nandun sa ilalim ng estante ng mga maliliit na plants ko sa taas. So, ibinaba ko. Nahirapan akong bumunot ng mga roots niya kanina sa lupa. Naputol yata. Ayan. At tapos ito naman, ito bigay ni Mark Lasaka. Napansin ko, nung the other day, meron na siyang anak. Sabi ko, pwede na sigurong i-propagate ito para kumulusok siyang laki. Ayan, oh. And then, dagdagan nating fertilizer. Ang fertilizer ko, guys, ay ito. Malapit nang maubos. Ayan. Naglalagay ako, mga every 3 to 6 months. Yan. Ito. Naubos. So, ayan, guys. Let's do this. Hinihintay ko lang si Edgar. Na natin. Nandito na tong partner ko sa propagation. Si Master Propagator. Ayan. Diba? Ang ganda. Oh, ilang puno yata yan. Ang dami. Oh? Wow. Ganda. Ang ganda. Ang gaganda. Hindi pa isa na nito. Pero ano mo na? Oh, sige pa. Walang paglagyan. May Ito mga pa dyan, pots oh. sa taas. 1, 2, Okay. 3. Kuha tayo itong pots mamaya. Sige. Unahin na muna natin yung mga naputol. Para sigurado. Feed niya ito. Okay. Nagpe-feed yung variegation niya, no? Pakisagot nga po. Paki-comment down below. Kasi nagpe-fade po. Tingnan nyo, oh, nag-fade yan. Pagka tumatanda siya, nagpe-fade yung kanyang variegation po. Oh, see? Katagalan. Ayun, oh. See? Okay. Ngayon, transfer na natin.
Okay. 1, 2, 3, 4, apat. Ang dami, no? 5. Board itinabi niya. Kasi maapakan ko. Ayan, oh. Naglumbay ang mga cardboard. Hindi lang siguro 20 ka cardboard meron kami. Dami. Dami pa sa taas. Ano yung pangtako mo? Pagkawaan. Ginawa ako nito. Ginawa kong pang dakot dyan sa lupa, oh. Papi, oh. Huwag mong kamayin. Ito, oh. Kung ganun mo. Dalawa pa nga, oh. Kasi bote yan ng litro. Pinayos ko. Kaya? Maganda naman yun. Galing ko, no? Recyclable. Pagkawasa rin ko ano ito. Dalawa, oh. Maapektuhan yung ganyan. Dahil. Kasi, Patong mo kasi sa table. Ang hirap mo namang magtrabaho. hindi magaan man itong lupa niya. Rice hull po yan. Carbonized rice hull. Yeah. Lumabas na yung ugat niya. Kaya natin muna magano yung ugat para ano. Para dumami kasi. Ito palabas na naman yung ugat niya, oh. Kita mo? Kaya nga eh. Lumalabas na naman eh. yung ugat niya, oh. Ibig sabihin, dadami pa yan. Yeah. Kasi dyan sa ugat na yan, dun sa roots niya guys, yan ay ano, nagdadahon pa yan. Kaya hinayaan niyang ano, nasa labas ng pot. Yan. Oh, ganda. Mm. 1, 2, 3. Tatlo na. 1, 2, 3. Ayan, ang haba Yung ng marites doon, oh. ano. May marites dito. Oy, iba na ang marites ngayon. Ganito na itsura ng marites namin. Hello, marites. Hello, marites ka? Ang gwapo naman ng marites na ito. Ito, dalawa, oh. Dalawa dahon. Ayan, ang ganda. Mother na ito. Parang mother, oh. Mother na yan. Matanda na siya, wala nang variegation. Pero maganda pa rin. Pero pag tumubo uli ang ano niyan, ang saha, ay ano, magkakaroon uli ng variegation. Bakit ayaw mo yung ginawa ko? Hindi, Gusto mo kasi ng kamay, inaano ano? ko kasi ano, yung kailangan namin dito dahil lumalaban, no? Nakalabas na naman yung kanyang ano, ito yung kanyang ugat. Oo, Tapos dyan mga anak. manganganak siya dyan. Ganon ang tanim na yan eh. Iba style pala nito. Nanganganak siya sa ugat niya. Yan. Okay na. Ilan na ito? Ang dami na ito. Mirabilis. Mirabilis. Ano na isusunod natin? Okay. Anak guys, kaya oh, meron pa oh. Ang sipag mga anak ni Mirabilis. Grabe lagi, mirabilis. Tuloy na natin kasi marami may ugat. Bungkalin mo ng kutsilyo. Yan. Okay, okay. Ang haba ng roots. Ayan.
Sipag mga anak ni Marabiles. Sipag mga anak talaga niyan. Gusto ko na nilagay? Nandiyan na. Oh, lumabas na naman yung ugat niya, oh. Manganak na naman siya. Ano natin ng ano? Ito ma-recycle yung Naku, nainitan na si ano, rainforest. Ayaw niya na ganyan. saan? Ito, Ito? Ayan dito. nainitan na. Silong natin. Kawawa naman sila. Yan. Ayan, meron na naman isang puno. Another mirabilis. Another pot. Oh, so ilan ng mirabilis? 1, 2, 3, 4, 5. Ala, yung one pot naging 6. Ang galing ah. Ang galing ah. 6 na. Yung next is Ataba poense. Ayan, tingnan natin, i-check natin ang kanyang puno. Let us check. Sus, ang daming roots. Isa rin. See? Ang daming roots oh. So, let us do this. Okay na ba yung tatlong daan? Tatlo, apat na? 3 to 4 roots ang putol mo. Sige. Ito na. Sige. Marami na ito. See? Diyos, kasi na yun. Wow, si Ataba poense. Ang ganda niya. Very beautiful. Oh. See this? Ataba poense, philodendron pa rin. Dito na. Yan. Dalawang daw lang mabili na. Ah, ito. Yan ang mother plant niyan eh. Natira si mother plant. Nanganak na siya ng 3. Kasi ito hatiin pa to eh. Sobrang dami ng roots nito, so pwede pang hatiin to. Okay. Handa na natin yung pots. Check natin. Pagka may 3 na oh. Pagka kahit dalawa, kung malalaki at healthy, okay lang. Ito, hanggang dito. Andyan. Oh. Dito na. Oh, yan. Dyan. Sure. Ay, ayan. Sure. Ataba. Ataba, mataba. Ataba poense. Ataba. Lalabas din pala ugat nito. Ano yan? Si Ataba. No? Paano pag ano nito? May ganitong posisyon, no? No? Ayan. Yan. Okay lang, ganyan nakalubog. Ayan. Walang stick na. Okay. Yan lang siya. Ayan. Parang octopus daw. Dito na muna natin ilagay si Ataba. Dito ka na muna sa lababo. Ang gwapa niya, di ba? Gwapa-gwapa. Octopus si Ataba.
Hindi magmaritas si mga ataba. Itong tanong natin guys, maritas itong ano ito. Yung position niya lang, alam ko na maritas eh. Marites daw. Lumalabas lahat ang ugat dito, pagkano? Masyado maritas itong tanong na ito. Marites daw siya taba. Sobra pagka maritas ka. Noong unang panahon niya, uso na yung maritas, matagal na. Ngayon lang na-discover eh. Oh, ganon? Talaga? Ngayon lang sumikat ka mo. Na-discover yung maritas. Ngayon lang sumikat. Sa social media. Tatay Digong nagpa-discover eh. Tatay Digong, oh. Tatay Digong nagpa-discover ng mga maritas eh. Kasi namamarites daw siya eh. Alam niya eh. Maritas din kasi siya. We miss Tatay Digong. Oh, see? Pati sa pagpropagate na may mention si Tatay Digong. Okay. Oo, ang daming ugat. Ala, ang haba. Lalabas yung ugat niya, paano yan? Ha? Oh, ang lalaki oh. Sumuksok I-roll mo. sa loob. I-roll mo. Marites talaga niya. Pagka marites niya. Ay, suplayan mo yung katawan ng marites. Naman sa mangkat. Marites yung tanong mo. Yung tanong mo, marites. Tingnan mo na sila dahil yung paamin. Okay. Okay, magpahinga na muna sila. Huwag mo ng parawan at ano. Hindi papaarawan yan. Ito na si mother plant. Ito na natira. See? So, 1, 2, 3. Ayan. So, ngayon, sumunod si Subhastatum. Subhastatum papa, nagsasaper, ang dami niyang roots. Ang dami. Oh, ang dami. Oh, ganito, ganyan. Okay, ganyan. Lagyan natin kung allowance. Yan. Yan. Ganda. Guwapa. Tinanim mo na agad. Tingnan ko kasi para hindi siya ma-dehydrate. Okay. Ganda oh. Bili na kayo oh. Okay. Sige. Ito no. Meron pa. Maraming ugat. Isa. 1. Dalawa na pala yan. Dalawa. Tatlo. Sus, kadadahon nyo. Apat. Dahon pala ito. Ay, nabali itong isa. Bali nga yan eh. Bangga ako dyan sa hagdan kanina. Kawawa naman. Dito na lang. Ganyan. Wala lang yung dahon niya siya eh. Yan. Ito, Mother ito, plant na yan. siya. Mother plant na yan. Hayaan mo lang yan. Mother plant. Tatlo pa. Ay, apat. Marami yung ugat. Wala na? Bus na? Meron pa naman.
siya. 1, 2, Dami. 3, 4. 4. 4 ng anak. Tapos yung mother plant nandito. Ang dami nating na propagate today. Grabe ito, gumagapang ito. Konti pa ito guys. Ang dami pa sa taas na dapat ayusin. Dami pa. Karating siya hanggang sa pangalaw dito siya. Pag dito, paano na natin? Ang dami oh. Look at that. See? How many? Dito na lang sila. Dito lang naman. Oh, diyan na lang. Pwede mo sila mga dito. Yan na lang muna. Di ba mahulog yan? Hindi naman. Ito na rin. Meron binigay sa akin ni Mark Lasaka guys. Meron siyang bulaklak daw, sabi ng asawa ko. Yung yellow. Ay oo nga, meron nga. Patingin. Yellow, bulaklak. Ay may yellow, bulaklak siya. Wow. Tapos ngayon, nakita ko may anak nga. I-separate natin para lumaki. Separate natin. Kitam? Okay lang ugat niya, mga ano? Ikat ko? Mungkalin mo. Hindi pwede. Pwede ikat yung gilid. Dito. Oh. Sus, ginawa ko. Ano ka? Mamoy ko yung ugat. Tingnan mo ah. Awanin. Yun. Kuha. Ay, Kuha. kuha? Oh. Nakuha? Oh, kuha na siya. Separate. Ay, nakuha. Separate. Parang Metallica pam yata ang tawag dito. Hindi ko sure. Ayun. Uy, Oh, meron comment pang down below tutubo. dun sa mga nakakilala. Ang daming roots. Yes, maganda yan. So, healthy naman. Ay, matutuwa si Mark Lasaka nito pag sinabi kong nanganak na yung kanyang bigay. Ang ganda nitong plant na ito. Metallica kasi. Tinawag na Metallica siguro dahil parang siyang metal. No? Ang ganda. For today, I think that is enough for today. Or yung monstera natin, di natin na ano. Saka ibang araw na. Pwede na dyan oh. Yung malaki. Oh, pwede. Ilagay na natin. Ito naman, ayaw mo naman na ma-propagate itong malaki. Sabi mo, sayang. Pero alam mo, gandang-ganda ako na i-propagate kasi dito mo puputulan. Oh, ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na roots. 10. 11, 12. 1 dozen roots. Oh my God. Ayaw pa rin niya. Sayang daw ang beauty. Okay. Huwag nating kontrahin. Wag. Wag. 1.5 na lang. Okay. Sige. Ganadong mag-propagate tong lakay ko kasi naawa na siya sa itsura ng mga tanim. Pero ang banana. Nalala ba yun guys? Meron kaming pinuntahan kasi noon ganun magsalita. Ang banana. Tigil ka, hindi nila alam yung istoryang yun. Sa amin lang yun. Sige. At nasaan na yung anak niya? Sana? Ayun, ang cute. Ang cute ng anak niya. Oh. See? Oh, hayaan lang natin dyan. Pero hindi kaya abutin ng init tong mga ito. Ayaw nilang mainitan ha. Kaya, Okay, sige. gosh, dami ng tanim dito. Ano? Oh, see? Ang dami nating na-propagate, guys. Ayan. Kita mo. Oh, di ba? Paalam na kami. Bye-bye. See you again on the next video, guys. Sana ay naibigan nyo yung ibinahagi naming pagpapropagate at pag-aasikaso sa mga tanim. Inuumpisahan naming ayusin. At sana next video nandyan uli kayo. Thank you. Please like, comment, and share. At i-subscribe nyo. Pati na yung notification bell. Paki-click na rin para sa ganun ma-notify kayo every time na may bagong upload. Okay? Bye-bye! Bye. I love you guys! Bye-bye!